laptop pagusganay, kaduha, nandito pa rin. CAP Auditorium, Davao City. Pang-apat na laban ng gabi. Flip top, pag-ingay para sa parteng na laban, oh. Interdivision, Mindanao Division Battle pa rin. Parehong pasado mula sa Process of Illumination 5 Mindanao Tryouts. Sa kaliwa, Davao represent, pag-ingay para ay Sixth Threat. Ungas ba to? Ganyan ang asta mo. Kailangan mo pa ng kanin parehetong sopas ano. Kaya wag kang umasa bro. Sa'kin olas lang to. Gusto mo kong amunin kahit anong oras ako. Sa kanan naman, mula balay bukid doon pa para sa inyo. Magigay para kay Cedie. Hands up, yeah I remember up my best night. That's when I'm rapping at the stage for the first time. I still try, it's my time to rhyme. Shoot for the stars, it's my time to shine. Si Sixth Threat nanalo ng coin toss, pinili na mauna si Cedie. Tig 90 segundo dapat, pakinggan natin unang banat. Cedie. Pakinggan natin o. I check. Mindanao, what's up? Yeah. Sir, ba't mo napili ito? Narigalo ay sa freestyle ka di rito. Masyado kasing pabebe, kaya waka mga lyrics mo. Walang talaba mga skills na kabiki-bito. Killing spree, dominating apat na ang kills ko. Kaya malabong manalo to sa akin si Pipito. Si sa pagiging rapper ay wala ng chance to. Para ka lang si Christina G. Papatayin kita sa harap ng fans mo. Kasi masyadong pang gay ang gawa mong love song. Halatang mas malambot pa sa clay tong si Thompson. Ako parang iron, sa mic ako'y Tyson, Chandler at Parson. Sa game ako ang bagong Jordan, parang si Clarkson. Kasi pangarap ko maging isa sa magagaling na rookie sa larangan. Kaya hindi ka na umabot sa akin, ang nuki rakataman. Kaya bago mula itin ang aking lupang sinilangan, di ko ikahihiyang bukidno ng aming tahanan. Kasi kung rap lang ang basehan, pare walang binatbat sa akin ng mga banat mong walang laman. Kaya tabi na lang kasi tae ka lang, daig mo pa si Chris sa sobrang dami mong alam at walang magagawa. Itong banta sa batan nagkampiyon ngayon, nasa gitna munting prinsipe ng handa na makipagdigma. Nawawalang anak ng hari ng tugma! Unang banat, 6-3, may ganaan! Go! Malamang tatlong rounds nito, puro naman mga basic lang na bara. Dito sa battle niya ngayon, na sinurse mo lang sa internet nung nagpapuzzle bubble ka pa noon. Dati din palang taga Cedie, oh. Ang pinaka-packshit na kampon, nitong dati daw kampiyon, dapat dinala mo si Stapler para may puppet ka ngayon. Kamusta din noong Cedie? Nasaan ang mahal na konde? Kamukha mo si Paul Walker, matapos marisgrasya sa kotse. Ganitong-ganito yung mukha, kaliwat kanan na korte, siguro nung bata ka, paborito mo laro, sampala ng bote. Alam nyo ba, ilang linggong preparasyon, wala akong maisip na panlait at kutsa. Walang magamit na tugma. Eh, init-init na nga ng panahon, iisipin ko pa, ganitong mukha. Tsaka ang liit mo pala sa personal. Saka pa nag-aaral? Sa pambulilit na children's school? Sa sobrang liit mo, nag-i-snorkel ka pa sa 3 feet na swimming pool. Talagang pandak. Pag kumakain ka, nagbe-baby spoon ka ba? Hanggang ngayon, sinusuot mo pa rin yung brief mo nung 3 years old ka pa. Tayo na sagad yung katangahan mo, Cedie. Mas tanga ka pa yata sa mga nagmahal, nasaktan at nag-selfie. Nagpa-post pa na nakahubad, gusto mukha niya daw si Jet Li. Napagkamala niya kasing fuckboy yung kahulugan ng FB. Hindi na ako bago sa rap battle, tol. Sa katunayan, simple na ito sa akin. Nagkataon lang na nauna sila mag-try out habang nagbabasketball pa ako sa amin. Alam mo si J-Spot? Lagi ko nakakalaro yan, tas siya yung laging ines. Gusto mo ba akong itest? Ako yung Iverson na may tinatagong bilis at may halong finesse. Kaya yung nabalitaan niya may flip-top tryout, alam mo yung gagong bilis. Porkit di makaget over sa aking crossover, di niya ako tinex. 1 pa lang, lubos-lubos kang natapakan, kalunos-lunos na kapalaran. Sumagot ka na lang kung gusto mo pa na lumaban. Pero wala ka rin magagawa kahit gusto mo akong patamaan, kaya Arik, pakitext na lang, sinususunod ko na kalaban. Oh. Tama! Oh, niiwang ko! Pero dugay na may kabaluan na. Ikaw mas taas, lagi ka sa kuha, pero mas naong mo kagyawa. Check, ay pagbuot kung aribat na ko, Bisaya. Sugay ka manaway, pero mo mga kanta sa net, puryagaba! Di ko para sa mo do, ngawak nga rapper. Para makasulod sa flip-top, kailangan pag-backer. Oops. Kasi pinakita mo lang sa amin na wala kang kwenta mag-isip, nanggagaya lang ng estilo para bumenta ang teknik. Ako din na kailangang umithit, high quality mga rema kung bitbit. Ikaw nakapasok ka lang sa liga kasi kay Anigma ka sumipsip. Ako, marami nang humarang at iniwanan lang punit. Mga banat ko'y sobrang dope at ang flow ay malupit. Ikaw nagpapaka-cool kid pero style mo ay pilit. Oh, grabe ka pilit, busa mo rag igit. Talagang dope shit. Ang tae ni Dopey. Ako mas fly pa kay CJ at mas badass pa kay Joey. Kasi pang pro ang aming era kaya ang game naging GOOD. Debut battle ko ay parang rookie season ni Kobe. Ikaw parang KD at Lebron. Walang malakas na kampo na di mo kaya magkampiyon. Kasi wala kang tiwala sa sariling kakayahan. Inaasa mga pangarap mo sa kasamahan. Nagpapatawak para matakpan ang katangahan. Kaya wala ka ng bayag sa tunay na labanan. Halika. So tinalo mo si Nuki, yung rapper na may pinakatarantadong face. Alam mo ba kung ilang kasong rape na ang naipatong doon kay Gagong Blaze? Naiintindihan ko si Arik, kung minsan nawawala ang taste. Magpapatry out ba naman ang rapper na kala mo nang galing pa sa outer space? Tayo na nagkalat lang kayo. Sarap yung batuin ng mamahaling base o ikasampalin ng bagong Jace. Sa sobrang boring ng laban, yung finals, literal na out of place. Kasi di ba sa bugo-bugo street lang kayo nag-battle? Tas ang iingay nyo, grabe. Madaling araw na pare. Akala ko tuloy mga mambabalot na nag-aaway sa kalye. Kaya ikaw, champion? Oy, Pac, eh lumamang ka lang naman kay Stapler ng konting IQ. Papalit-palit pa ng pangalan, sarap pasubuin ng screw. Napaka-OA like you, eh pangalan lang yun, nagpalit yung pagiging corny times 2. Yung pagiging corny times 2. Ba't ba kaya kayo kabobo? Di ba kayo nakapag-aral? Ay, cool. Ay, napala nyo, kakarugby nyo nung high school. Mapunta naman tayo sa sota mo. Madalas daw kayong mag-date sa may batis. Ikaw daw si Carrot Man. Madalas daw kayong mag-date sa may batis. Ikaw daw si Carrot Man. Siya naman si Lady Kamatis. Pero sobrang taba niya, yung timbang na sa 80 at 90s, napaka-heavy nung promise, ang taba ng pota, yung mga nang rape na arthritis. Tsaka ba't ba siya mahilig kumuha ng litrato? Eh, mukha niya pa lang, parang tinamaan na level 30 na undoy. Pero ibang klase, kasi unang beses ko makita na nagsiselfie na unggoy. Unggoy. Alam mo ba sa human evolution, siya yung nasa likod ng modernong tao? Pag nagsasalita siya, di ko maintindihan, puro unyayo. Pero mahilig daw siya sa boys. Yung tipong may ilang oto, ilang sikot. Preso na sota niya, isang Marlboro, isang iyot. Napagkamalan ko pang computer, yung sota mo hindot, ginawa kong piso net yung puki niya, tas yung suso niya pindot. Dahil ako ano mapahalan ng sota mo, pasensya talagang para lang sports din po, Diyos ko. Total, mahilig naman siya sa sports. Imukha niya pa lang, parang binoxing ng gusto. Promise by, pangit talaga. Grabe, hay, huwag na magtaka. Pakisabi na lang sa kanya, huwag mag-alala kasi love is blind kayong dalawa. Go check! Oh, boring among tryouts. Kaya wala na ako nakita akong karibal. Ibog ka lang, kaya wala ka kasunod sa finals. Check. Kasi ang corny mo magpatawa, kaya nakakatawa ka. Nakakabilib talaga ang iyong pagpapakatanga. Nilalait mo ang forma ko, nakakapagtaka. Mas mukha ka, Jejimon, wag ka nang mag-rap, tangina ka. Kasi wala ka namang chakra. Numero mo'y aking lalapain. 8 sumpa ang salarin. Patay to sa akin ang ika-6. Kaya pala, Sixth Threat. Ang pang-6 na banta. Ang batang nalaso ng dagta at nagmahal ng 6 na bakla. Kaya wag mong ikumpara ang mga bara mong lampa. Mas bading ka pa kay Abra sa diwata mong kanta. Real shit! Ako, mga bara ko pang future. Kasi ako'y ad. Tawagin mo akong Tyler. Ako ang creator sa sinasamba mong God. Kasi from the cradle to the grave, I was born to be a G. Mobbing deep since 96. Parang Havok at Prodigy. Kasi ito ang new school. Sa lumang paaralan, bagong estudyante ang nakipagsapalaran. Di ka bagay sa liga kasi pamplasa ka lang. Wala kang pag-asa sa akin, pinaasa ka lang. Tapir nga paloy! Dahil muling banat, 6th Threat, may ganap nyo. Utang ina mo, Cedie, 2 minuto lang. Ba't ka nagpipipilit ng todo? Isa lang pas mo pa sa oras, king ina mo, susumbong na kita sa istrikto mong lolo. Alam nyo pa, minsan kung nagiya ng video call, tas galit ka nung di kumasagot, punyeta ka. Kaya naman pa na yung dead man niya. Unang-una, paano ka makakapag-video kung yung cellphone mo, di antena pa? Tayo na, kahit na masyadong simple yung katangahan mo, triple. Pati ako kumuha ng yelo, pukpok mo sa ulo mo, tapos kumanta ka na lang ng 3 bibe. Pero mahilig daw siya mag-videoke. Alam mo ba, pwede ka pare sa showbiz? Bumanat ng Forevermore, grabe. Kaboses niya yung babae sa UGs. Tsaka ang sarap pala ng pinsan mo. Mahilig pala siyang mag-food trip ng nota. Yung bibig niya sobrang gamit. Gamit na gamit, mas gamit pa sa puki ni Mocha. Tain na sobra pa sa okay ang puta. Ano mo'y good shit na droga. Matapos kong pagsasampalin yung mukha niya, imong igagaw sa akong utay na trauma. Tain na talagang pinagpapapaluko yung mukha niya ng burat kong malahammer ni Thor. Di pa siya makaget over, panay subo. After at before. Pero alam nyo, super malaman. Makorteng harapan. Magte-text yun mamaya, sigurado, the Morbi na naman. Sigurado, the Morbi na naman. Kaya, itong kalaban ko, wala na to sa akin. Tol, maghanap ka na lang ng kalaban, baka sakali pang pala rin. Kaya tapusin na natin to, Chong. Yung mga banat mukhang kong, yung mukha mo lang ang strong. Ipunin niyo na yung mga balato at tong, inuman tayo at bong, ikaw umuwi ka ng bukid noon. Ayo-ayo na lang dong. Laptop, pagus ka na eh, kadua. Cedie vs. Sixth Threat, mga bagong pasok sa Mindanao Division. Grabe yung laban niyo, flat na pagigay, isang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng urado, 4-1 para kay Sixth Threat. Judges. Noto ko si Mario Ozawa. Noto ko si Sixth Threat. Doon overtime siya. Estilo niya, parang, alam niyo naman yung recognize yung estilo niya. From round 2 niya, sino yun? Cedie. Sobra ayos ng, direct to the point yung mga linya ni Cedie to him. Pero from the crowd reaction itself, tapos flow delivery, tapos kinakuha niya talaga yung crowd ay 6th Threat. Though, yun, 6th Threat. Yo, Rudy, binigay ko yung boto ko kay Cedie kasi kahit crowd favorite yung mga banat ni Sixth Threat. Yung style niya, pati yung cycles ng joke niya, parang nag-originate lang sa isang battle MC rin eh. Kaya mas authentic yung pinakita sa akin, para sa akin yung nakita ko kay Cedie, mas authentic kaya si Cedie binoto ko. Yo, Dave Phil, binoto ko si Sixth Threat. Maganda yung ginawa ni Cedie kasi mas, para sa akin mas direkta yung ginawa niya. Yeah, Sixth Threat. Ayo, Charles Pride, down low. Binoto ko si, si Sixth Threat kasi mas lumamang siya para sa akin. And then, maganda naman yung banat ni Cedie, pero mas strict talaga si Sixth Threat. Kaya, abangan ng mga rookie. Maxford, para sa akin, kay Sixth Threat, sa consistent na, yun, naman.